이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀은 에스겔 12장 1절로 16절 말씀에서 보겠습니다. Basahin po natin salita ng Diyos sa aklat ng Ezekiel chapter 12 verse 1 hanggang 16. 우리 한 절씩 교도하십시다. Salita po nating basahin. 또 여호와의 말씀이 내게 임하여 이르시되 Anak ng tao, ikaw ay naninirahan sa gitna ng isang mapaghimagsik na sambahayan na may mga mata upang makakita, ngunit hindi nakakakita, na may mga tainga upang makarinig, ngunit hindi makarinig, sapagkat sila isang mapaghimagsik na sambahayan. 인자야 너는 포로의 행장을 꾸리고 낮에 그들의 목전에서 끌려가라. 네가 네 처소를 다른 곳으로 옮기는 것을 그들이 보면 비록 반역하는 족속이라도 혹 생각이 있으리라. Ilalabas mo ang iyong daladalahan kapag araw na nakikita nila, bilang daladalahan sa pagkabihag. Ikaw ay lalabas sa hapon na kanilang nakikita, na gaya ng mga tao na dapat tumungo sa pagkabihag. 너는 그들의 목전에서 성벽을 뚫고 그리로 따라 옮기되 Habang nakatingin sila ay iyong papasanin ang daladalahan sa iyong balikat at dadalhing papalabas sa dilim. Tatakpan mo ang iyong mukha upang hindi mo makita ang lupa, sapagkat ginawa kitang isang tanda sa sambahayan ni Israel. 내가 그 명령대로 행하여 낮에 나의 행장을 끌려가는 포로의 행장같이 내놓고 저물 때에 내 손으로 성벽을 뚫고 캄캄할 때에 행장을 내다가 그들의 목전에서 어깨에 메고 나가니라. Kinaumagahan, dumating ang salita ng Panginoon sa akin na sinasabi, 인자야 이스라엘 족속 곧 그 반역하는 족속이 내게 묻기를 무엇을 하느냐 하지 아니하더냐. Sabihin mo sa kanila, ganito ang sabi ng Panginoong Diyos. Ang pahayag na ito ay tungkol sa pinuno ng Jerusalem at sa buong sambahayan ni Israel na nasa gitna nila. 또 말하기를 나는 너희 징조라. 내가 행한 대로 그들도 포로로 사로잡혀 가리라. Ang pinuno na nasa gitna nila ay magpapasa ng kanyang daladalahan sa kanyang balikat sa dilim at lalabas. Bubutasin nila ang pader at lalabas doon. Sila ay magtatakip ng kanyang muka upang hindi niya makita ang lupa. 내가 또 내 그물을 그의 위에 치고 내 올무에 걸리게 하여 그를 끌고 갈대아 땅 바벨론에 이르리니 그가 거기에서 죽으려니와 그 땅을 보지 못하리라. Aking pangangalatin sa bawat dako ang lahat ng nasa palibot niya, ang kanyang mga katulong at ang lahat niyang mga pulutong, at aking huhugutin ang tabak sa likuran nila. 내가 그들을 이방인 가운데로 흩으며 여러 나라 가운데 해친 후에야 내가 여호와인 줄을 그들이 알리라. Ngunit hahayaan kong makatakas sa tabak ang ilan sa kanila, sa tagutom at sa salot, upang kanilang maipahayag ang lahat nilang kasuklam-suklam sa gitna ng mga bansa na kanilang pinaroroonan at kanilang malalaman na ako ang Panginoon. 아멘. Amen. 말씀하신 대로 이루시는 하나님이라는 제목으로 말씀을 받겠습니다. Ay pitatanggapin natin ang mensahe na may pamagat, ang Diyos na gumagawa ayon sa sinabi niya. 여러분 명심하세요. 하나님은 말씀이십니다. Tandaan natin ang Diyos, siya mismo ang salita. 말씀으로 우주 만물을 창조하셨습니다. Ginawa niya ang langit at ang lupa sa pamamagitan ng kanyang salita. 그래서 요한복음 1장 1절 그대로 하나님은 곧 말씀이십니다. Kaya sinabi ito ng Juan 1:1 na ang salita ay ang Diyos mismo. 만물을 창조하시고 그 모든 만물을 절대 주권으로 주관하시고 계시는 분입니다. Nilalang niya ang lahat at siya ang may kapamahalaan sa lahat ng ito. 우리 사람에게만 자유의지를 주시고 하나님의 형상으로 지으셨어요. Sa tao niya lamang ibinigay ang sariling pagpapasya sa tao na nilikha niya ayon sa larawan niya. 그래서 사람이 하나님의 말씀을 붙들어야 하나님의 형상으로 이제 이 축복을 누리며 사명을 감당할 수가 있는 거예요. Kaya nga ang tao dapat nilang panghawakan ang salita ng Diyos upang mamuhay siya ayon sa pagkakalikha sa Kanya at maranasan niya yung mission na binigay ng Diyos. 그 말씀이신 선악과의 언약을 버려버리고 내가 하나님처럼 된다는 말에 속아서 마귀의 거짓말을 붙들었어요. Ngunit itinapon niya ang tipan ng buong nakalaman na mabutit masama at pinanghawakan niya na siya ang Panginoon na tumuon at nadaya. 그 결과 창조 질서가 깨져버리고 사람은 영원한 지옥 형벌을 선고받았습니다. Kaya nasira yung pagkakaayos sa nilikha ng Diyos at ang tao'y sinintensya na kaparusahan sa walang hanggang impyerno. 그걸 원죄라고 그래요. Ito ang orihinal na kasalanang tinatawag. 그 원죄를 해결해 주시기 위해서 하나님이 그리스도 언약을 말씀으로 세워주셨습니다. Para lutusin ang orihinal na kasalanan, tinatag ng Diyos ang tipan ni Kristo. 이제 그 말씀이신 하나님이 말씀이 육신이 되어 우리 가운데 그리스도로 오셨습니다.
At siya nga ang Diyos na nagkatawang tao sa pamamagitan ng salita siya si Kristo. 그래서 우리의 모든 죄를 대신 짊어지시고 십자가에 못 박혀 죽으셨습니다. At para sa ating kasalanan, siya ay napako sa krus. 말씀하신 At namatay. 대로 사흘 만에 부활하사 지금도 살아계시며 우리와 함께 계세요. At ayon sa sinabi niya, siya ay nabuhay na muli sa ikatlong araw at buhay ngayon kasama natin. 그래서 우리가 하나님이 내게 주신 오늘의 말씀 붙든다는 게 가장 중요한 거예요. Kaya nga napakahalaga sa atin ang paghawak sa salita ng Diyos na binigay sa atin ngayon. 왜냐하면 말씀하신 대로 이루시는 하나님이시기 때문에. Dahil ang Diyos ay gumagawa ayon sa salita niya. 군대에 가면 일단 군대에서나 여러 가지 회사에서나 각기 사명을 주어져요. Kung ikaw man ay nasa masasanay sa militar o ikaw man ay nasa pagtatrabaho sa isang kumpanya, ang lahat ay makikita natin na may misyong binibigay. 그 주어진 미션을 내가 수행하기 위해서 이제 하루 움직임을 이제 이루는 것입니다. At ikaw ngayon ang gagawa ng mga bagay para maisakatuparan mo yung misyon na binigay sa'yo. 근데 그 미션이 뭔지도 모르고요. 그냥 관심이 없어. 내 마음대로 살면 어떻게 돼요? Pero paano kung hindi mo alam ang misyon na yun, na wala kang interes doon, anong mangyayari? 그러면 하나님과 아무 상관이 없어요. Ibig sabihin, wala kang connection sa Diyos. 그러면 당연히 하나님을 반역한 마귀와 악령들에게 잡혀 살아요. At mamumuhay ka na ikaw ay kontrol ng Diablo at masamang espiritu. 이스라엘이 이렇게 살았어요. Ganito namuhay ang Israel. 아프리카, 아시아, 유럽의 한 중간에 가나안 땅을 하나님이 기업으로 주시고 거기에 이스라엘을 세워주셨죠. Makita natin na nasa gitna ng Africa, Asia, at ng Europa, makikita natin na ang Israel ay itinalagyan ng Diyos at sila yung naging tagapagmana ng lupain ng Kanaan. 세계복음화를 하라고 세워주신 거예요. At sila ay itinatag para sa pag-ebanghelyo ng mundo. 근데 그거는 전혀 상관이 없이 나 중심, 돈 중심에 잡혀 나를 위하여, 돈을 위하여 우상을 섬기며 살았어요. Hindi namuhay silang nakasentro sa sarili at sa pera at sumasamba sa mga Diyos-Diyosan para sa ganitong kapakinabangan. 여러 선지자를 통해서 말씀하시고 여러 가지 상황과 사건, 사고를 통해서 계속 돌이키도록 하나님이 경고를 하시고 말씀해 오셨는데 안 들었어요. Maraming mensahe, babala na binigay ng Diyos sa pamamagitan ng iba't ibang mga propeta at mga pangyayari, ngunit hindi sila nakinig at hindi nanumbalik. 그러니까 그 백성들을 향해서 눈이 있어도 보지 못하고 귀가 있어도 듣지 못하는 패역한 백성이라고 말씀하신 것입니다. Kaya nga sinabi ng Diyos sa kanila, mapaghimagsik sila na sambahayan na may mga mata ngunit hindi makakita, may tainga ngunit hindi makarinig. 하나님은 에스겔에게 두 번째 환상을 보여주셨어요. At dito ay pinakita ng Diyos kay Ezekiel ang ikalawang pangitain. 오늘 말씀은 이 환상을 통해 본 하나님의 말씀을 이 환상을 통해서 에스겔에게 주신 이 말씀을 이스라엘 백성들에게 전하라고 하십니다. At sinabi ng Diyos na ipahayag niya sa Israel ang mensahe na binigay sa kanya. 그냥 그 말씀으로 해도 안 들어요. 글로 써서 성경으로 줘도 안 봐요. 그래서 환상을 통해서 이제 에스겔에게 지금 이 시청각 교육으로 말씀을 하세요. Pero hindi sila nakikinig sa salita at hindi rin naman nila binabasa kahit ito'y nakasulat na ibigay sa kanila kung kaya ibinigay ang pangitain kay Ezekiel at nais na ipaliwanag sa kanila. 일단 지금 에스겔과 함께 있는 이들은 바벨론으로 포로로 끌려와 예루살렘을 그리워하고 있는 사람들이에요. Si Ezekiel nga ay kabilang sa kanila na bihag noon sa Babylonia na nangungulila para sa Jerusalem. 그들에게 이제 예루살렘으로 우리가 언젠가는 금방 돌아갈 것이다고 소망을 품고 있는 그들에게요. 지금 예루살렘 금방 망한다는 이 처참한 실상을 전하는 것은요. 쉽지 않은 일이었겠죠. Dahil ito yung mga tao na ang inaasahan na ilang panahon na lamang manunumbalik sila sa Jerusalem, ngunit sa mensahe na nais ipahayag ng Diyos ay ilang sandali na lang wawasakin ng Jerusalem, hindi madali na sabihin ang mensahe na to. 그래서 오늘 에스겔 12장의 말씀은요. 핵심이 뭐냐? 하나님의 말씀을 붙드는 일은 나를 살리는 일이요. 우리 교회와 사회가 사는 길이라는 거예요. Kaya ang mensahe dito sa Kabanata 12 ng Ezekiel ay sino mang humawak sa salita ng Diyos, ito yung daan para magtamo ng buhay at daan para maligtas ang simbahan at ang lipunan.
그래서 말씀하신 대로 이루시는 그 하나님이라는 주제로 첫 번째는요, 에스겔이 말씀을 전하기 위한 퍼포먼스를 이제 우리가 살펴봐야 되겠죠. 그게 1절로 7절이 나와요. Sa ganitong nilalaman, makikita natin sa mga talatang 1 hanggang 7 na ito yung ipinahayag ni Ezekiel sa pamamagitan ng tila dula sa kanila para maunawaan. 두 번째는 이제 8절로 14절에 보면 에스겔이 행한 퍼포먼스의 의미는 뭔가 내용이 나오죠. Sa mga talatang 8 hanggang 14 naman, pangalawa yung kahulugan ng pagsasadula na yun na ipinakita ni Ezekiel sa kanila. 그러면서 15절로 16절에 이 퍼포먼스의 목적이 뭔가를 밝히고 계세요. Pangatlo naman ay pinakikita ano yung layunin. Bakit isinagawa niya yung pagsasadula na yun. 그러면 첫 번째로 에스겔이 행한 시청각 상징 예언에 관해서 살펴보십시다. Ikalawa, ay una, tignan natin, ano ba itong may simboliko na propesiya na ibinigay ni Ezekiel na nakakita at naririnig. 2절 말씀을 보면요, 하나님께서 왜 이 퍼포먼스를 행하게 하셨는지 설명하십니다. Sa talatang 2 ay pinapaliwanag bakit pinagawa ng Diyos sa kanya na ipahayag sa mga tao sa ganong paraan. 당시 이스라엘 백성들은요, 눈이 있어도 보지 못하고 귀가 있어도 듣지 않았다는 거예요. Yan yung mga Israelita, may mga mata hindi naman makakita, may tenga ngunit hindi makarinig. 그 이유는 그들이 반역한 족속이라고 말씀하세요. Ang sinabi nga ang dahilan dahil mapaghimagsik silang. 창조 언약을 깨버리고 내가 하나님처럼 되고자 반역했고 또 그리스도 언약을 줬는데도 그 그리스도 언약까지 반역한 상태에서 나중심, 돈중심으로 살고 있다 그 말이에요. At ibig sabihin na mo ay mga to na nagrebelde laban sa tipan ng paglikha o sa tipan mismo ni Kristo. 여러분 모든 성경은 그리스도 언약에 관해서 기록되어 있습니다. Ang buong Biblia ay nasusulat tungkol sa tipan ni Kristo. 구약 성경은 오실 그리스도에 관해서 기록되어 있고 신약 성경은 오셔서 다 이루시고 부활하사 지금도 살아계신 그리스도에 관해서 기록되어 있어요. Ang lumang tipan ay tungkol kay Kristo na darating, ang bagong tipan naman ay tungkol kay Kristo na dumating at nagsakatuparan ng lahat, muling nabuhay at buhay ngayon. 이 언약의 핵심, 성경의 핵심은요, 그리스도를 통해서 사면 복음 받아 하나님의 동력자로 쓰임받는 새로운 삶을 살라는 거예요. At yung pinakasentro ng tipan na ito ay ang bagong buhay na ikaw ay napawalang sala na at pinanumbalik na kay Kristo at gagamitin ka bilang kamanggagawa ng Diyos. 그래서 하나님께서는 모세를 통해서 애굽에 노예된 이스라엘을 유월절 어린 양의 피 바르게 하시고 출애굽시켰어요. Kaya makikita natin sa panguna ni Moises na ginamit ng Diyos ay nangyari nga ang Exodo ng mga Israelita ay nagpahid ng dugo ng tupa ng Pasko. 그 출애굽의 목적을 출애굽기 19장 5절로 6절에요. 세계가 다 내게 속하였나니 너희가 내 말을 잘 듣고 내 언약을 지키면 너희는 모든 민족 중에서 내 소유가 되겠고 너희가 내게 대하여 제사장 나라가 되며 거룩한 백성이 되리라고 말씀하셨어요. At kaya yung pinakalayunin nito, sinasabi sa Exodo chapter 19 verse 5 to 6. Kaya't ngayon kung tunay na inyong susundin ang aking tinig at tutuparin ang aking tipan, kayo'y magiging aking sariling pag-aari na higit sa lahat ng bayan sapagkat ang buong daigdig ay akin. 조금 긴 것 같긴 하지만 오늘날 우리에게는요, 너희가 오직 그리스도로 답내면 베드로전서 2장 9절 왕같은 제사장으로 세워서 쓰리라고 말씀하신 거예요. At ilang may kahabaan ito, ngunit sa panahon natin ngayon, katulad doon ng unang Pedro 2.9 na tinalaga tayo bilang banal na bayan at tayo maharlikang mga saserdote ng Diyos. 근데 이스라엘은 이 언약 안에서 그리스도 안에서 복의 근원으로 부름을 받은 거예요. Ngunit sa mga Israelita, tinalaga sila bilang pinagmumula ng pagpapala ng tipan. 근데 하나님의 말씀을 듣지 않고 거역하면요, 저주를 받는다는 것이 오늘 본문의 핵심 내용이에요. Ngunit yung nilalaman ng text na binasa natin, yung sentro nito, kung hindi sila makikinig at magre-rebelde sila, susumpain sila. 말씀으로 우주 만물을 창조하셨고 말씀으로 우리를 지으셨고 말씀으로 그리스도로 오셔서 모든 문제를 해결하신 분이 하나님이십니다. Nilikha ng Diyos ang langit at lupa sa pamagitan ng salita niya, maging tayo man din, at siya nga ay naparito at tinatag niya ang tipan ni Kristo. 그럼에도 불구하고 오늘 이 신약 시대에요, 우리가 교회 와서 강단을 통해서 내게 주신 말씀을 듣지 않고 관심이 없다면요, 저주를 받게 돼 있고 일단
하나님과는 상관이 없는 삶으로 빠져버릴 수밖에 없는 거예요. Tulad nito sa panahon natin, kung sa mensahe mula sa pulpito ay wala tayong interes o hindi natin ito pinangahawakan, tayo rin naman ay susumpain at mamumuhay tayo na tulad nito ay nahiwalay sa Diyos. 그래서 지서스 패밀리로 부름받은 저와 여러분은요, 딱 두 가지예요. 삼원을, 오늘의 말씀, 오늘의 기도, 오늘의 전도 붙들고 하나님과 함께하는 삶을 사느냐, 아니면 나 중심, 돈 중심으로 세상 따라 사느냐, 두 길밖에 없어요. Kaya sa atin ng mga tinawag dito sa Jesus Family, dalawa lamang. Panghawakan ba natin ang 3 days at tayo mamuhay na nakasentro sa Diyos, sumusunod sa Kanya, o sa kabaliktaran nito? 근데 아직도 사모들이 뭔지 관심이 없고 구원의 길이 뭔지 관심이 없으면요, 나는 나 중심, 돈 중심, 멸망길을 가고 있는 거예요. Kung wala tayong interes sa mga bagay nito, sa halip nakasentro tayo sa sarili natin o sa pera, tayo patungo sa kapahamakan. 하나님께서는 에스겔에게 포로로 잡혀온 유다의 남은 자들에게 상징적인 퍼포먼스를 행하게 하신 거예요. At si Ezekiel nga ay hinayaan ng Diyos na magpaliwanag sa kanila sa pamamagitan ng simboliko na pagdudula sa mga nalabi ng Huda. 왜냐하면 말로 해서 못 알아들으니까 그 상징적인 퍼포먼스의 내용이 3절로 6절에 나옵니다. At dahil hindi sila tunay na makaunawa, ito'y makikita natin na ginawa niya sa mga talatang 3 hanggang 6. 쉽게 말하면 예루살렘 완전히 폭삭 망하고 전부 무너지고 불태우고 몰락하고 시드기야 왕을 비롯해서 남은 모든 자들이 이제는 전부 몰락 속에 철저히 망하는 모습을 보여주신 거예요. At dito'y pinakikita yung ganap na pagbagsak ng Jerusalem at ikatlong beses na pagsakop sa mga bihag na sa ikatlong pagkakataon dinala yung hari na si Sedekias. 그러면 두 번째로요, 에스겔이 행한 이 시청각 예언의 의미가 무엇입니까? Kalawa, ano ba yung kahulugan ng propesiya na ito na isinudula ni Ezekiel? 에스겔이 이제 하나님이 명하신 대로 그 퍼포먼스를 행한 다음 날에 그 의미를 설명해 주셨어요. Matapos na ginawa ni Ezekiel ang pagsasadula na ito na ikalawang araw ay pinaliwanag ng Diyos ang kahulugan nito. 8절로 10절에 보면요, 예루살렘 왕과 그 가운데 있는 이스라엘 온 족속에게 일어날 일을 미리 보여주는 묵시라고 말씀하십니다. Sinabi sa mga talatang ito yung pangitain na nagpapakita ng anong mangyayari sa hari ng Jerusalem at sa lahat ng mga nasa Israel. 오늘 보면 11절로 14절에 예루살렘의 남은 자들과 시드기야 왕의 마지막 모습들을 미리 보여주시잖아요. At dito naman sa talatang 11 hanggang 14 ay pinakita sa panghuli kung sino yung mga malalabi sa Jerusalem at ano mangyari kay Haring Sedekias. 이렇게도 이제 계속 알아듣도록 퍼포먼스를 통해서도 말씀을 하시는데, 이 말씀을 보고도 듣고도 회개하지 않고 불순종할 때 어떻게 된다 그 말입니까? At ipinakita nga ang mga ito na sa pamamagitan ng pagsasadula dahil hindi sila nakinig, hindi sila nagsisi sa kabila na pinarinig sa kanila o pinakita. 배고파 죽고 병들어 죽고 칼에 맞아 죽고 이제 잡혀서 시드기야 왕은 이제 눈이 뽑히고 뭐 바벨론에 질질 끌려가고 결국 거기서 감옥에서 죽어요. Sa pagkagutom, pagkakasakit, pamamagitan ng tabak hanggang ang haring si Sedekias ay binihag din at hinila pa hanggang doon sa Babylonia at sa kahulihan ay kinulong. 그 일이 이루어지기 전에 에스겔 선지자의 퍼포먼스를 통해서 계속 보여주셨어요. Bago pa man ito mangyari ay pinakita na ang propesiya sa pamamagitan ng pagdudula nitong si Propeta Ezekiel. 그 이유는 지금이라도 회개하고 오직 그리스도 언약 붙들고 이제 하나님 바라보면 남은 그 예루살렘이라도 남기며 바벨론에서 해당 운동하며 연결해서 이제 하나님이 또 언약의 백성으로 이루어 가실 거예요. Upang sila ay magsisi at manumbalik sa Diyos at sa gawa nila sa panahon ng pagkabihag, yung kilusan ng sinagoga, at sila pa nauliin ng Diyos. 근데 그 말씀을 보여줬는데도 불구하고 그 뒤로도요, 바벨론 군대가 약 3년간 예루살렘을 포위하고 있었기 때문에 성에는요, 먹을 게 없어요. 얘들을 잡아먹고 있었어요. At ito nga yung bagay na hindi nila pinaniwalaan, bagamat ito'y pinakita sa kanila, dahil ang mga armadong Babylonia noon ay patuloy na
sinasakop ang Jerusalem sa loob na ng 3 taon at andun yung pagkagutom na sa kanila. 이 죽은 시체들을 제대로 매장도 못하고 있기 때문에 전염병이 막 엄청 돌았어요. At dahil andun na yung pagtipon ng mga bangkay ay nagkaroon na ngayon ng epidemya na kumalat na yung mga sakit. 그래서 성에 있던 이 백성들이요, 여기저기 성벽을 몰래 뚫고 도망가기 시작했습니다. Kaya ang mga tao ay nagsimula na basagin yung mga pader upang makatakas. 그때 결국 끝까지 성을 지키겠다는 시드기야 왕도요, 밤에 시대 군사들을 거느리고 그 성벽을 뚫고 비밀 통로로 이제 얼굴을 가리고 도망했어요. At ang panahon din na yun, ang hari na si Sedekias na dapat sana ay magprotekta sa kanyang nasasakupan sa pamamagitan ng kanyang mga kawal ay tumakas ng isang gabi na may takip sa muka upang di makita. 그들이 여리고 성 근방까지 갔을 때 바벨론 군대가요, 그물로 물고기 잡듯이 전부 잡아서 결국은 비참한 최후를 맞게 한 거예요. Ngunit sila ay nahuli ng mga taga-Babylonia para silang nahuli sa na mga isda sa pamagitan ng lambat at dinala sila doon sa Babylonia at naging miserable ang wakas nila. 그러면 세 번째로요, 에스겔이 행한 이 시청각 예언의 목적이 뭡니까? Ikatlo, ano ba yung layunin ng pagsasadula na to na ginawa ni Ezekiel na propesiya? 그 내용이 15절로 16절에 나오잖아요. Ito yung makita natin sa talatang 15 hanggang 16. 하나님께서 이런 방법으로 미래를 보여주신 것은 특별한 목적이 있으셨어요. Sa pagpapakita ng Diyos sa mangyayari sa darating na panahon, sa ganitong, ay may natatanging layunin siya. 그것은 하나님께서 선지자들을 통해서 말씀하시는 것을 다 이루심으로 하나님의 말씀 듣는 일이 가장 중요하다는 것을 지금 알게 하시는 거예요. Ito'y upang ipaunawa sa kanila na ang pakikinig sa salita ng Diyos ang pinakamahalaga sa lahat ng bagay. 에스겔서에 가장 많이 등장하는 문구가 그들이 나를 여호와인 줄 알리라는 말씀이에요. Natutuparin niya ang lahat sa pamamagitan ng sinabi niya sa mga propeta. At yung mga katagang sinabi dito na malalaman nilang ako ang Panginoon, ito ay paulit-ulit na makita natin sa aklat ng Ezekiel. 이 말씀이 72번이나 에스겔서 안에 반복돼요. May 72 times na nabanggit sa aklat ng Ezekiel ang mga katagang ito. 쉽게 말하면 모든 일은 하나님의 말씀대로 이루어진다 그 말이에요. Ibig sabihin ay lahat ay magaganap ayon sa sinabi ng Diyos. 이를 통해서 하나님께서는 말씀하신 대로 역사를 통치하시는 분이심을 알게 하시는 거예요. At pinakita rin dito na isa-isip natin na ang Diyos siya ang magpapatupad ayon sa salita niya. 그래서 하나님께서 그 말씀하신 대로 이루시는 분이심을 보며 하나님의 말씀을 듣는 일이 가장 중요하다는 사실을 알게 하시려는 거예요. Kaya unang layunin ay ipaalam sa kanila na ang Diyos ang gagawa ayon sa sinabi niya at maunawaan nilang napakahalaga ng pakikinig sa salita ng Diyos. 이 역사를 통하여 하나님께서는요, 모든 세계 역사를, 우주 만물을 통치하시는 분이심을 확실하게 알게 해주셨어요. Sa pamamagitan nito ay pinaalam ng Diyos na siya ang namamahala sa buong kasaysayan ayon sa sinabi niya. 그렇다면 오늘 우리에게도 주시는 말씀이 뭐냐? 너에게 가장 중요한 일은 강단 메시지를 통해서 네게 주시는 하나님의 말씀을 붙들고 따르라는 거예요. Kaya sa atin din naman, pinakikita na napakahalaga yung paghawak natin sa mensahe mula sa pulpito at pagsunod natin dito. 그러면 여러 가지 복잡한 걸 많이 이제 말씀하셨으나 결론은요, 말씀하시는 대로 이루시는 하나님께 집중하라는 거예요. At sa lahat ng ito, ang konklusyon ay tumuon lang sa Diyos na siyang nagsasagawa ayon sa sinabi niya. 하나님께 집중하기 위해서는요, 내가 나의 주인 된 거, 원죄를 회개하는 것이 출발점입니다. Para makapag-focus sa Diyos, una, ang pinakasimula ay ang pagsisisi. 회개는 주신 말씀, 구원의 길 말씀을 붙들고 하나님 앞에 정직하게 무릎 꿇고 회개하는 거예요. Ang pagsisisi ay paghawak sa salita ng Diyos sa daan ng kaligtasan at sa pagluhod ng matapat sa harapan ng Diyos. 그래서 구원의 길에 가장 먼저 나오는 말씀이요, 하나님이 창조주 하나님과 본래 인간의 존재, 인간의 근본 문제, 하나님께서 주시는 유일한 해답 그리스도, 이걸 가장 중요하게 선포하잖아요.
Yang sa pasimula ng daan ng kaligtasan na mensahe ay mahalaga sinasabi yung malilikhang Diyos, nilikha ang tao ayon sa larawan niya, ano yung pangunahing problema ng tao at ang tipan ni Kristo na siyang tanging solusyon. 그 말씀을 붙들고 내가 어떤 문제에 있는가를 근본적으로 깨닫고 회개하는 것이 첫 번째예요. At maunawaan ito, malaman mo ano yung pangunahing problema at magsisi. 근데 오늘날 교회가 이 회개에 관한 이 내용도요, 모르고 사는 교회가 많아요. Pero ngayon marami na mga simbahan na hindi nila alam ano nga ba yung kahulugan ng pagsisisi. 그래서 호세아 4장에서도 하나님을 아는 지식이 없어 이 백성이 망한다고 말씀하세요. Kaya sa Hosea Kabanata 4 ay sinasabi na ang mga tao ay napapahamak dahil sa kakulangan ng kaalaman tungkol sa Diyos. 그래서 우리는 구원의 길을 중심으로 하나님의 말씀인 이 성경을 언제나 가까이 하면서 말씀이신 하나님을 붙들고 내게 주신 하나님의 말씀을 붙들고 임마누엘을 누리시기를 바랍니다. Kaya nawa lagi nating panghawakan ang salita ng Diyos na malapit sa atin at maranasan natin na kasama natin ng Diyos. 그 임마누엘 하나님이 나와 함께 계시는 그 임마누엘을 누리는 방법은 간단해요. 강단을 통해서 내게 주신 말씀 붙들고 다윗처럼 시편 1편의 삶을 사는 거예요. Simple lang ang paraan para maranasan ang pagpapala ng Emmanuel. Ito ay mamuhay katulad ni David sa Salmo 1. 그러면 내가 이 땅에 살지만 천국 보좌의 응답이 내게 임하게 돼요. 그게 25의 응답이요. Na kahit nandito tayo namumuhay sa mundo, tatanggapin natin ang kasagutan ng trono ng Diyos na darating sa atin. Ito yung 25 oras na kasagutan. 그런데 이스라엘 백성들의 문제는 무엇이었습니까? Ano yung problema sa mga Israelita? 하나님 말씀에 별 관심이 없어요. Wala silang interes sa salita ng Diyos. 나 중심, 돈 중심에 묶여 있기 때문에 나와 돈에 모든 관심이 집중돼 있어요. Dahil sila ay nakatali sa pagiging sentro sa sarili at sa pera, ang atensyon nila nandun lang. 오늘 우리에게도 바로 이것이 문제예요. At tignan din natin ito na problema natin sa ngayon. 대부분 나 중심으로 살며 돈 중심으로 살아요. Karamihan nakasentro sa sarili at sa pera. 하나님 말씀, 내게 주신 말씀에 별 관심이 없어요. At wala silang gaanong interes sa salita ng Diyos. 그러니까 범사에 묶이는 거예요. Kaya sila ay natatali sa lahat ng bagay. 일단 혹시 우연을 허용치 않으시는 분이 하나님이십니다. At tanda natin ang Diyos, hindi niya pinahihintulot na nagkataon lang ang mga bagay. 참새 한 마리가 떨어지는 것도 당신의 절대 주권으로 주관하시는 분이 하나님이십니다. Dahil ang Diyos siya ang may ganap na kapamahalaan kahit na sa pagbagsak ng isang maya. 우리의 모든 형편과 처지를 아시며 우리의 머리카락 하나까지라도 몇 개인지 다 헤아려 두신 하나님이 내게 강단을 통해서 말씀을 주세요. At ang Diyos ay nag-uusap sa atin sa pamamagitan ng pulpito. Alam niya yung sitwasyon natin o kalagayan natin. Bagyan bilang ng buhok natin ay alam niya. 각기 여러 성도들이 말씀을 받지만 각기 내게 주신 말씀은 서로 다를 수 있어요. At magkatulad ba namin sayang tinanggap, sa bawat isa ay magkakaiba ang kanilang mga sagot na tinanggap. 그럼 하나님께서 내게 주신 말씀을 붙들고 묵상하면요. 분명 하나님이 내게 이루어 주실 약속의 말씀이 붙들어져요. 그게 기도 제목이에요. At kung pangahawakan mo, bubulayin mo yung salita ng Diyos na binigay sa'yo, ay makikita mo yung pangakong tutuparin ng Diyos sa'yo. 그게 바로 오늘의 말씀과 오늘의 기도입니다. Yun ang today's word at today's prayer. 그러면 그 기도가 제대로 응답되어지는 주된 현장이 바로 오늘의 전도 현장이에요. At ang lugar kung saan matutupad ang mga ito, yun yung today's evangelism. 내게 맡겨주신 전도 대상자들이 있어요. 그들이 내 이제 가족이나 친척이나 친구들이나 직장 동료들이나 이들이 주된 내게 맡겨주신 전도 현장. 이게 오늘의 전도예요. May mga tao na ipinagkatiwala sa'yo para sila ay ebanghelyohan mo. Yun yung today's evangelism mo. 여러분이 이 세 가지 오늘의 말씀과 오늘의 기도, 오늘의 전도에 관심을 이렇게 고정시키며 하나님과 함께 동행하면요. 25시의 응답, 보좌의 응답이 오게 되는 거예요. At kung panghawakan natin ito at lumakad kasama ang Diyos, darating ang 25 oras na kasagutan sa atin. 그런 사람을 24 제자라고 그래요. At yun yung taong matatawag na 24 oras na disipulo. 여러분 24 하나님의 제자 되시기를 바랍니다.
Nawa kayo ay maging 24 oras na mga disipulo ng Diyos. 아니면 예외 없어요. 24 마귀의 종로로 타는 거예요. Kung hindi 24 oras na kayo ay alipin ng Diablo. 하나님께서는 이스라엘에게 세상 믿지 말라, 애굽 믿지 말라 그랬는데 이스라엘은요 계속해서 하나님 안 믿고 애굽과 세상을 믿고 의지했어요. Sabi ni Diyos sa Israel na huwag magtiwala sa Ehipto, ngunit patuloy nilang ginawa ito at sa mundo. 이게 바로 불신앙이에요. Ito yung kawalang pananampalataya. 어떤 상황이 있어도 괜찮아요. 하나님 그리스도만 붙들면 돼요. At walang maging problema sa anumang kalagayan, dapat lang nilang panghawakan si Kristo. 근데 선지자들을 통해서 교회 강단을 통해서 돌이키라고 하시는데도 돌이키지 않으면 징계가 가해지고 끝까지 불신앙하면 이렇게 이스라엘처럼 심판을 받는 거예요. At sa kabila na sila ay binigyang babala ng maraming propeta, hindi pa rin sila bumalik sa Panginoon, kung kaya sila ay parurusahan, didisiplinahin, sa kawalang pananampalataya nila, hahatulan sila. 에스겔에게 이런 어려운 퍼포먼스를 하게 하신 하나님의 마음은요. 본문 3절에 잘 나와요. Sa talatang 3, may kita natin yung mahirap na pagsasadula ni Ezekiel. 그걸 보면 말 못 알아듣는 그들이 보고 혹 깨달을 수도 있을 것이다 그 말이에요. Na ibig sabihin na maaari niyong maunawaan kung niyong makita ito. 하나님께서는 우리가 하나님의 뜻을 깨닫고 죄악을 뉘우치고 돌아서기를 간절히 바라고 계세요. Dahil andun yung matindi pag-asa, pagnanais ng Diyos na yung mga tao makaunawa sila, magsisi, at bumalik. 이해 안 되는 사람들에게 더 어려운 말을 한마디 하겠습니다. At ganoon din sa mga hindi pa makaunawa, mahirap na pangungusap, 하나님은 절대 주권으로 모든 것을 주관하시는데 하나님의 구원은요. 하나님 마음대로 못 하세요. ang Diyos ang namamahala sa lahat ng bagay, pero pagdating sa kaligtasan, hindi lang maaaring gawin ng Diyos yung gusto niya. 우리 각 사람에게 자유의지라는 것을 주셨어요. Binigyan ng bawat tao ng sariling kapasyahan. 로봇이 아니고 짐승들이 아니라니까. Hindi tayo robot o hindi tayo hayop. 그래서 자유의지를 가진 사람들이 이 전도에 미련한 것으로 이제 구원의 길을 말하는 주변 사람들 전도에 미련한 것으로 듣고 내 자유의지로 맞는 말이네. 성령께서 역사하시고 깨달아지고 회개하고 그리스도를 구주로 영접할 수 있도록 하나님이 길을 열어주신 거예요. Kaya nga binubuksan ng Diyos ang daan sa mga tao na makita natin, andun yung sariling pagpapasya nila, pero wala silang gaanong kaalaman. Kaya kung maibanghelyohan sila, magsisisi sila at manunumbalik, tatanggap sa Diyos. 근데 당시 유다 백성들은요, 이런 주님의 간절한 마음을요, 눈이 있어도 보지 못하고, 귀가 있어도 듣지 못하고, 마음이 있어도 깨닫지 못한 거예요. Ngunit sa mga taga-Huda, ay wala yung ganong pagnanais sa kanila na kahit may mga mata, hindi makakita, may tenga man, hindi sila makarinig. 이 말씀을 그때 상황, 그때 시대적 상황을 통해서 우리에게 오늘 말씀하고 계시잖아요. At sa kanilang kalalagayan noon, ngayon ay nangungusap sa atin. 그렇다면 오늘 우리는요, 날마다 하나님께서 교회 강단을 통해서 내게 주시는 말씀을 잘 붙들 수 있게 되기를 바랍니다. At nawa sa pamagitan ng mensahe sa pulpito, kada araw panghawakan natin yung salita ng Diyos. 그래서 내 관심이요, 나 중심, 돈 중심에 있는지 아니면 성삼이 하나님께 향해 있는지 점검해 보시기를 바랍니다. Kaya nasuriin natin yung sarili natin, nasan ba yung atensyon natin? Sa sarili ba o sa pera o sa Diyos sa tatlo nitong persona? 내가 보좌 중심이 아니면요, 나 중심, 돈 중심으로 마귀와 악령들에게 묶여서 끌려가고 있는 삶을 사는 거예요. Kung hindi tayo nakasentro sa trono ng Diyos, sa halip ay sa sarili at sa pera, tayo tatalian at hihilahin ng Diablo. 그냥 불신 상태에서 교회도 안 다니고 세상에서 그리 한다면 그냥 뭐 많은 돈 벌 수도 있겠지요. Kung hindi ka mananampalataya, nasa labas ka ng simbahan, maaring kumita ka na maraming pera. 그럼 교회 다니면서 그렇게 살면요, 마귀가 부리는 귀신들에게도 뺨 맞고 하나님이 쓰시는 천사들을 통해서도 뺨 맞는 거예요. Pero kung nasa loob na tayo ng simbahan, kapwa tayo sasaktan, hindi lamang ng mga anghel, maging ng mga masamang spirito. 여러분 간단합니다. 우리는 구원의 길 안으로 부름받았기 때문에 오직 그리스도 붙들고 사문을 붙들면 끝나는 거예요. Napakasimple lamang nito, tinawag na tayo sa daan ng kaligtasan, kaya't panghawakan lamang natin si Kristo at ang 3 days. 삼문을 붙들고 항상 보좌의 축복을 누리시며 그 축복을 주변에 펼치시기를 주의 이름으로 축원합니다.
Pinagpapala ko kayo sa pangalan ng Panginoon, panghawakan niyo yung 3 days, at lagi niyo maranasan ang pagpapala ng trono ng Diyos, at ito ay bahagi niyo sa iba. 기도하십시다. Nalangin tayo. 말씀하신 대로 이루시는 하나님 감사합니다. Aming Diyos na gumagawa ayon sa iyong sinabi, salamat po. 우리가 항상 주시는 말씀 오직으로 붙들 수 있는 저희들 되게 하여 주옵소서. Hayaan mo po na natatanging panghawakan namin ang mga salitang ibinibigay mo sa amin. 말씀 주시고 말씀대로 이루어가시는 하나님 감사합니다. Salamat o Diyos, ikaw nagbibigay ng iyong salita at ikaw rin ang gaganap nito. 주신 말씀 붙들고 오늘의 기도에 제목 함께 붙들 수 있도록 축복하옵소서. Palain niyo po kami, panghawakan namin yung tema ng mensahe sa araw na ito. 우리를 통해서 주변을 복음화할 수 있기를 원하시는 주님, 오늘의 전도에 대상자들을 놓고 항상 기도할 수 있게 하옵소서. Sa Panginoon, ang atensyon na sa mga tao na ililigtas, nawayaan mo na ipanalangin namin sila. 감사하며 우리 구주 예수 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다. Salamat Panginoon, ito ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoon Jesu Kristo. 아멘. 아멘. Amen.